Kantaan nyo ti Apo, dakay amin nga agnaed iti daga. Agdaydayo kayo si raragsaken kuana, inkay ti sangwanan na itinaragsak akanta. Bigbigin nyo ati Apo ket Diyos, isu ti namarswa kada tayo, ket kukwa na tayo, wen tattao na tayo, ket datayo ti arban na. Sumrekayan apnuan ti panagyaman iti templo na, agdaydayo kayo mapan iti santuaryo na. Agyaman kayo ken kuana, itan okyo tinagan na. Tanaimbag ti Apo katagnanayon awan inggana tayat na, agnanayon ti kinapudno na. Kaantahan tayo to himno ti pinagdayaw. Ibiyag ko naragsak awan ti pumatpad, tadan ni Jesus kanyak. Nasilawanen nasib ngeta kararwak, tadan ni Jesus kanyak. Idi mayen ni Jesus, anak laeng ito'y puso. Tuy kararwag ragsak na tagpurpurayog, tadan kanyak ni Jesus. Awan kanya kunti panakayawawan, tadan kanyak ni Jesus. Pasok ko narway da katinugasan na, tadan ni Jesus kanyak. Idi mayan ni Jesus, anak laeng ito'y puso. Tuy kararwag ragsak na tagpurpurayog, tadan kanyak ni Jesus. May sanang na maikutak wen puno, tadan ni Jesus kanya. Ululet itwadwadanan ko mawandan, tadan ni Jesus kanya. Idi mayan ni Jesus, anak laeng ito'y puso. Tuy kararwag ragsak na tagpurpurayog, tadan kanyak ni Jesus. Tinayak ni patay saan nakamaublag, tadan ni Jesus kanyak. Tiwangan ti syudad makitak na lawag, tadan ni Jesus kanyak. Idi mayan ni Jesus, anak laeng ito'y puso. Tuy kararwag ragsak na tagpurpurayog, tadan kanyak ni Jesus. Inatuag taeng jay syudadanan niya, tadan ni Jesus kanyak. Naragsak wen naragsak akti pandagnak, tadan ni Jesus kanyak. Idi mayan ni Jesus, anak laeng ito'y puso. Tuy kararwag ragsak na tagpurpurayog, tadan kanyak ni Jesus. Agkararag tayo. Amami nga Diyos, anang ilangitan, ti langit ken daga, maminsan manen Apo, nga agpadayawan da ka, tinagan mo. Lord, napakabuti mo, O Lord, sa bawat isa sa amin sa nagdaang mga araw, hindi mo kami pinabayaan. Napakabuti mo, kaya naman po, Lord, dapat ka namin papurihan. Agyaman kami, O Diyos, ti parabor baro abiyag, kaya nasalon at kami, nga adda dito'y balay mo, nga agdaydayaw ken ka, O Apo. Salamat po, O Lord, sa aming pagkukulang sa iyo ay nandiyan ka pa rin lagi sa amin. Tunay na napakabuti mo.
Buksan mo, O Lord, ang bawat puso namin, ang iyong presensya, ang aming kailangan sa aming pakikinig ng iyong banal na salita. Kitsapay ko ma, O Lord, bendisyonam ti tunggal may sakada kami, nang nangruna ti anak mo nga usarem, nga mangirawagawag ti nasantuan asasaom. Pakawanen na kami nga rod, Apo, tinagbasulam mi, tinapalabas nga aldaw. Dagitoy ti kararag ko nga addaan ti panagyaman. In Jesus' name, O Lord, Amen. Amen. Jesus, oh Jesus, dawat Jesus, oh Jesus, Good morning! Yung bang nagsapa ka dito aming kakamsat. Friends, this is now the second Sunday of November, our Thanksgiving month. Umuna, maragsakan na mangipakamo ka na kayo nga idikalman naangay ti kalaysa ti upat a pares. Manipod iti mission tayo jay Parkway, jay Muñoz. Dawatek man nga tumakder dagiti nagkasar di kalman. Pwede bang tumayo yung mga kinasal kahapon? O ba't? Kasi yung dalawa nandun, nagbabantay ng mga bata. Sige, congratulations muli. You'll see some pictures later on, picture ng kasalan kahapon. Makikita nyo later on sa ating Facebook account. Next, kas na ko nakita tayo, November is Thanksgiving month. Katintun umay a Domingo, next Sunday, that will be our Thanksgiving Sunday and the Harvest Festival Sunday. Dito sa atin, wala naman talagang mga bukid na. Kaya ang ating Harvest Festival offering ay hindi na po mga gulay-gulay, hindi na mga palay, hindi kagaya sa probinsya, halimbawa, sa kong destino, sa Candon, Bugnay Candon. Aba, pag sa Harvest Festival Sunday na, Sabado pa lang o Biyernes pa lang, sunod-sunod na yung mga jeep at kariton. Punong-puno ng mga palay, sako-sakong palay. Dadalhin na nila sa loob ng simbahan. May isang area, isang wing ng simbahan, doon nilalagay yung mga palay. Mahigit 100 sako ng palay nandun. Naiipon para sa Harvest Festival Sunday. Galing lang sa 2-3 pamilya yun. Pagdating ng linggo, iba pa yung mga
bigas na, sako-sakong bigas, dadalhin pa rin sa simbahan. Bilang pasasalamat nila sa Panginoon. Yung iba, mga prutas, itlog, gulay, punong-puno yung simbahan, punong-puno yung altar ng mga ganun. Meron pa nga, sabi, Pastor, pwede bang magdala ng manok? Sabi ko, baka mag-ingay yung manok sa pananambahan. Baka tatakbo-takbo. Sa halip na sumambang gagawin natin, maghahabol tayo ng manok sa loob ng simbahan. Pero sa mga probinsya, ganun. Tayo dito sa syudad, wala naman tayong mga palayan, wala tayong gulayan dito. Kahit ang nangyayari special offering, Thanksgiving, Sunday offering ginagawa natin. Naka-envelope na. Kasi ang hanap buhay natin dito ay hindi sa bukid, kundi sa mga opisina, sa mga tindahan, sa eskwelahan. Ganon naman tayo dito. Sabi ko nga dahil ganon dapat pala ATM machine ang paglalagyan ng offering pero deposit lang, walang withdrawal. Para modern, akmang-akma sa syudad. Pero ganun pa man, upang maramdaman natin yung feeling ng Harvest Festival, ng gaya sa probinsya, ini-encourage ang lahat na, or kung sino man ang pwedeng magdala ng mga gulay, mga palay o bigas para sa altar natin sa linggo, in-encourage na ang mga ito ay dadalhin dito sa simbahan sa Sabado upang sa ganun ay maisaayos talaga sila lahat dito sa altar. So, pwedeng mga sitaw, kalabasa, talong, okra, mangga, at kung ano pa, gulay at prutas. Pag po isdahan, mabibilasa dito sa loob ng altar. So, yun. Bigas, palay. Saging, pwede. So, yun po. Para na maramdaman naman natin yung essence ng Harvest Festival talaga. Pero wag pong yun ang dahilan para sabihin natin, di na ako magbibigay ng special offering ko, nagbigay na ako ng gulay. Extra lang po yun para ilalagay lang natin sa altar ang mga yun. So, we'll have our Harvest Festival and Thanksgiving Sunday offering on Sunday. Ano ba yung mga dahilan ano ba yung mga bagay-bagay na pinagpapasalamat natin? Yun ang mga isipin natin. So, sa ating special offering envelope, meron pa rin pong kagaya ng ginawa last year, meron tayong card, thank you card. Dear Lord, thank you for, ano yung mga pinagpapasalamat ninyo? And then, ilalagay natin ipopost natin sa board yung mga thank you card na yon bilang alay natin ng pasasalamat sa Diyos maliban po sa ating special offering. Sa mga nasa online po, paano naman? Maliban po sa ating regular offering, we have our special Thanksgiving Sunday offering. I-identify lang po ninyo sa inyong mga deposits or sa mga GCash transfers na ito yung offering ninyo at ito yung special Thanksgiving Sunday offering ninyo. Paki-identify lang po para malaman kung anong offering ang mga yan. Next, mga kapatid, malapit na po ang Disyembre na naman. Malapit na po ang Disyembre.
Ang unang-unang linggo ng Adviento o pagdatal or Advent ay yun ang first Sunday ng December. Ngayon, naghahanap po kami ng 4 na pamilya na magsisindi ng Advent candles. Paunahan na po ng pagpapalista. Sabihan niyo po si Ate Marlene, magpalista na po kayo sa kanya. 4 lang na pamilya yan. Ilang pamilya nang nakapag-reserve sa inyo, ate? 2 na. Talaga naman. 2 pamilya na lang. Eto, families na lang. Pero kung meron 8, pwede rin. Magsabay yung 2 pamilya sa isang linggo. Pwede yun. Kaya lang sana marunong mag-Ilocano, ano? Pero kung hindi po, wag kayong mag-alala, English ang gagamitin natin na liturgy ng lighting of the Advent candles. Magbabasa po kayo doon. May babasahin kayo na ritual para sa pagsindi sa Advent candles. So, atin pong alalahanin lahat ng mga yon, paghandaan ang lahat ng mga yon. Ngayon po, ating saksihan ang alay na awit at sayaw ng mga bata. Come on now, let's open up the book. Come on now and take a good long look and see God is giving us all we need to be free. It's about you, it's about me, it's about the truth that sets us free. It's about freedom from the Father up above. It's about hope, it's about life, it's about the love of Jesus Christ. It's about everlasting, never failing love. Come on now, let's open up the book. Come on now and take a good long look and see
Amen. Amen. Pwede po bang dalhin na natin lahat ng mga bata dito sa harapan na ipanalangin natin? Lahat na ng mga bata, halik kayo. Yan. Let us pray. Maraming salamat o Diyos sa buhay ng mga batang ito. Salamat po sapagkat alam namin na patuloy nyo silang ginagamit upang sa ganon ay magbigay inspirasyon sa amin na mga nakatatanda sa kanila. Salamat sapagkat alam namin na may kinabukasan ng simbahan dahil sila'y narito. Dalangin namin ngayon, inyo silang basbasan, inyo silang pagpalayan at ingatan, tulungan at gabayan sa kanilang paglaki, pag-aaral, ganon din ang kanilang mga magulang, ipagkalob ang kanilang mga pangangailangan. Muli, salamat po sa mga batang ito, sa buhay nila, sa talentong pinagkalob nila. Salamat din po sapagkat alam namin na kayong siyang patuloy na mag-iingat sa kanila. Sa ngalan mo, Kristo, Amen at Amen. Happy birthday! Sino-sino yung mga nagdiriwang nakalakarawan sa linggong ito? Who are our birthday celebrants for this week? We have Aurelia Diwa, Morena Torres Plata, Rodel Hacaroque, Saranay Gundan, Crescencia Umingan, Novi Mangatulaw, Princess Claire Ancheta, Ariel Ancheta, Joan De Leon, Marcelina Sarmiento, Yvette Joy Cervantes, Jonathan Dave Sinambal, Jacqueline Ferrer, and Liz Mariano. Nandito po ba, may mga nagdiriwang po ba dito ng kalakarawan? May mga hindi po ba na ilagay ang pangalan? Wala? Pakitingnan nga po yung mga kasama nyo dyan sa tabi. May bagong mukha po ba? May first timer ba? Tawagin natin si Dave. Dave, may kantoy na kong. Dito lang. Tisango. Sige. Yan. Sumango ka kada-kada. Galing po ng Santa United Methodist Church sa Ilocos Sur. Yan po yung simbahan na sinasabi ko na sa harap ng simbahan ay sementeryo. Doon ayaw matulog si Nate Neri. Kahit na inihanda na yung kwarto doon, ayaw niyang matulog doon. Kasi paglabas mo nga naman sa simbahan, or nasa loob ka pa lang ng simbahan, tanaw na tanaw mo yung sementeryo eh. Yung kalsada, tabi ng kalsada, sementeryo, sa likuran ng sementeryo, nandun yung simbahan. Pero marami pong miyembro doon at talagang aktibong mga miyembro doon. Doon galing si kapatid na Dave Benavista. Nagre-review po siya ngayon para sa sanitation engineering, At ang exam niya ay sa February pa. So, mahaba-haba yung pagsasama-sama natin dito sa NAX. Welcome ka dito sa NAX, Iho. At isama mo na rin mga kasama mo nagre-review doon sa dorm. Okay. Meron pa po bang ibang first-timers dyan? Oh, yung kinasal natin. Kasi, actually, may trabaho to pag linggo eh. May trabaho siya pag Sunday.
Umabsent lang ngayon, naka-leave. Kasi bagong kasal eh. Okay, can we just extend our hands toward them and let us pray for them? Maraming salamat po Diyos sa buhay ng mga kapatid na ito na for the first time sa unang pagkakataon nakasama namin sa pananambahan ngayon sa Ilocana Worship. Salamat po sapagkat hindi aksidente na sila'y dinala mo dito, bagkus sila'y dinala mo dahil mayroon kang purpose sa kanila. Meron kang gustong ipakita sa kanila. Meron kang gustong ipahayag sa kanila. At meron ka rin gustong ipahayag sa amin sa pamagitan nila. Nawa sa pagsama nila sa pananambahan ngayon, maramdaman nila na sila ay hindi iba, bagkus bahagi sila ng pamilya ng NACS United Methodist Church at ng Ilocano Fellowship. Dalangin namin, pakinggan ang kanilang panalangin. Ngayon pa lang, Panginoon, naangkin na namin ang lisensya ni Dave bilang sanitary engineer. Tulungan siya sa pag-exam sa darating na Pebrero. Yes, Lord. Ngayon pa lang, inaangkin na namin lisensyang yan. Ganon din, Panginoon, pinapanalangin namin ng mga bagong kasal, patuloy mo silang bantayan, basbasan, patuloy na bikisin ang iyong pagmamahal. Sa ngalan mo, Kristo, Amen at Amen. Welcome to NACS United Methodist Church and to the Ilocano Fellowship. God bless po. God bless sa inyo. At inyong pakinggan, mga kapatid, ang pagbasa sa banal na kasulatan. Ti panakaibasa ti nasantuan nga nasurat ket masarakan ti 1 Thessalonica chapter 4 verse 13 to 18. Tiya ay ti Apo. Kakabsat kayat mi amaamuan nyo ti pudno ang maipapan kadagiti natayen. Tapno di kayto agladladingit akas kadagiti awanen namnama. Mamati tayo anatay ni Jesus ngem nagungar metlaeng. Isut gapuna apatyen tayo nga alaen tu ti Diyos dagiti natay ang nagtalineed iti pamati tapno makipagyanda ken ni Jesus. Daytoy ti panursuro ni ti Apo nga ibagami kada kayo. Intun aldaw nga yaay ti Apo datayo asibibiyag di tayto ununaan dagiti natayen. Bumabanto ti Apo manipod langit ken mangegto dagiti tattao maipukkaw abilin. Ti Timek ti Pangulo dagiti angheles ken tumpeta ti Dios. Umunanto nga agungar dagiti natay ang nagteleneed iti pamati ken Kristo. Kalpasan na datayo asibibiyag iti darayta at tiyempo maurnong tayto ang maikuyog kadakwada ti yaan dagiti ululep. Tapno sabaten tayo ti Apo ijay tangatang. Iti kasta kanayon ton nga adda tayo iti denna ti Apo. Aglinlin niwa kayo nga rod babaen kagadagitoy sao. Ti sao ti Apo. Madayaw ka, o Apo Jesucristo. Ang pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo. May kukumpara ang kaharian ng langit sa kwentong ito. Noon may 10 dalaga na kumuha ng mga lampara nila para sa lubungin ang lalaking ikakasal.
5 sa kanilang mahina ang ulo, 5 naman ang matalino. Dinala ng mga mahihina ang ulo ang mga lampara nila, pero wala silang bagong langis. Yung mga matatalino naman nagbaon ng langis para sa mga lampara nila. Na late ang lalaking nakakasal, kaya inantok na sila sa kakahintay. Hating gabi na nang may sumigaw, nandito na ang groom, salubugin niyo na siya. Gumising ang 10 dalaga at inayos ang kanilang malampara. Sinabi ng mga mahihina ang ulo sa mga matatalino, pahingi naman ng konting langis. Malapit na kasing maubos yung sa amin. Hindi pwede, sagot ng matatalino. Hindi kasya ang langis namin para sa ating lahat. Bumili na lang kayo sa tindahan. Kaya bumili nga sila. Habang wala sila, dumating ang lalaking ikakasal. Nakapasok sa kasalan ng 5 kapaghanda. Pagkatapos, sinara na ang pinto. Maya-maya, dumating na yung ibang dalaga. Sir, papasukin niyo po kami, sigaw nila. Pero sumagot ang lalaking ikakasal, hindi pwede, hindi ko kayo kilala. Tapos sinabi ni Jesus, kaya dapat lagi kayong handa kasi hindi nyo alam kung kailan ang araw at ang oras. Mga kapatid, ang ebanghelyo ng Panginoon. Bendisyonam kati kinaputno napno isutaraon kuwapo ken magpukang iki nada Kristo ket anak ken ragsak masaran ko. Isagana tayo nga rod, ti puspuso tayo, ti pinagdengeg tayo, ti mensahe, iti kanta.
Thank you, choir. Good morning! At sa mga nasa online po, magandang umaga po sa inyo. Ito, nakikita ko yung mga pangalan na mga naka-online ngayon. Nasa live, Facebook Live tayo. We have around 84 na live viewers ngayon sa Facebook. Pero pagkatapos ng worship service natin, magugulat ka kung ilang views. Maabot sa mahigit 1,000. More than 100 views. O more than 1,000 views, rather. Ang atin pong lesson sa umagang ito, mula sa Bagong Tipan, sa 1 Thessalonians, at sa Ebanghelyo, ay patungkol sa paghahanda. Paghahanda. It's all about preparation. At pagiging hindi lang pagiging handa, kundi pagiging masikap. Ang isa sa mga hindi ko malilimutang kwento na aking napag-aralan o nabasa nung ako'y nasa elementary, ay yung kwento ni na Matching, Kuneho at Pagong. Kuneho at Pagong, yung kanilang karera. Sigurado ko lahat kayo naaalala nyo yon. Sigurado kamin kayo, matandaan nyo dahil nabasa yun dahil Jay karera da ni Kuneho ka ni Pagong. May sangal daw. Nagsarita da Kuneho kan Pagong. Isang araw, nag-usap sina Kuneho at Pagong at napag-usapan nila na sila'y magkakarera. Si Kuneho, natatalon-talon, mabilis, sabi niya, "Nako, talong-talo tong Pagong na to, ang bagal kayo maglakad dito." Kaya sabi niya, "Sige, pagbibigyan pa kita. Paunahin na kita." Dumating ang araw ng karera. Yun nga, talagang ilang talon pa lang ni Kuneho, ang layo na niya, talagang kawawa si Pagong naiwan. Paunti-unti yung lakad niya papunta sa finish line. Nasa kalagitan ng karera, sabi, kampante si Kuneho, matagal pa si Pagong, matutulog muna ako. Natulog. Napasarap ng tulog. Andyan na si Pagong. Nilampasan na niya si Kuneho. Di niya ginising. Natulog .
nakarating na sa finish line si Pagong nung biglang nalimpungatan si Kuneho. Teka, napasarap yata ako ng tulog ah. Nung bumangon siya, nakita niya si si Pagong andun na nagaantay sa finish line. Talo si Kuneho. Anong leksyon ang makukuha natin doon? Sabi dito, if you snooze or if you sleep, if you snooze, you lose. Kapag ikay tutulog-tulog, sigurado talo ka. Pakitapik yung mga kasama nyo dyan, ha? Kapag matutulog yung katabi nyo, tapikin nyo. Baka may kapareho ko dyan na masa. Masandal, tulog. The story tells us that we need to be always watchful. Dapat nakahanda lagi tayo. Dapat alerto lagi tayo. Hindi tayo dapat tutulog-tulog gaya ni Kuneho. Kahit na magaling siya, mabilis siya, inantok siya, natulog siya, talo siya. Our epistle reading from the letter to the Thessalonians tell us of what will happen when Christ comes again. Sinasabi dito kung ano ang mangyayari sa panahon na darating na muli si Jesus. Sabi ni Pablo, sa araw na yan, maririnig ang tunog ng trompeta at mayroong isang malakas na sigaw at bababa si Jesus sakay ng mga ulap. Nakasakay sa mga ulap. Bababa at mananatili siya sa alapaap. At yung mga nangamatay na may pananampalataya ay babangon mula sa kanilang libingan, mabubuhay na muli, magkakaroon ng bagong katawan, at sila'y lilipad sa alapaap sasalubong sa Panginoon. At ang mga buhay pa sa panahong iyon ay mababago ng iglap ang kanilang katawan at susunod silang makikipag-meet sasalubong kay Jesus sa alapaap. Pero ang sabi ni Pablo sa iba niyang mga sulat, kailangan maghanda. Bakit? Hindi natin alam kung kailan iyan. We don't know when that will happen. Di tayo amuno kaano ang mapasamak dayta. Takuna ni Pablo, umay dayta, uray ni Jesus mismo ko na naman lang, umay to akaslaman na nakaw. Darating na para magnanakaw. Hindi alam kung kailan. Wala naman pong magnanakaw na gagawa muna ng sulat at sasabihin, anong sulat lalamanin? Mahal na kaibigan. Bukas ng gabi, alas 8 or alas 12 ng hating gabi, darating ako sa bahay mo para pagnakawan ka. Wala namang ganun. Wala namang magbibigay ng abiso. O di kaya walang tatawag. Dapat kaibigan, pagdating ng alas 12, tulog ka na ha. Kasi darating ako para nanakawin ko yung mga gamit mo, mga pera mo, mga lahas mo. Wala. Robbers, thieves will come unexpected. Darating sila sa panahon na natin naasahan. At ganun din ang Panginoon. Sabi ng banal na kasulatan,
ang kanyang muling pagbabalik ay mangyayari sa panahon na di natin naasahan. Kung kaya't kailangan nating maghanda. Kailangan nating maghanda. Ganon din ang mensahe ng ating ebanghelyo. Yung talinghaga patungkol sa 10 mga bridesmaids. 10 bridesmaids. The 5 foolish and the 5 wise young ladies, single ladies. Or sa King James Version, the parable of the 10 virgins. Ano ba yung nilalaman ng kwento kasi? Anyang amin ti pagbaga di istorya. Jesus likened the kingdom of God into this story. Once there was a wedding. Minsan may isang kasalan. At sa kasalan iyan, mayroong 10 bridesmaids, babaeng abay. Gabi pa lang, on the eve of the wedding, bisperas ng kasal, nandun na yung mga babaeng abay nag-aantay para sa pagdating ng nobyo. At ang leksyon sabi, 5 sa kanila matatalino at yung 5 hindi masyado matatalino. Yung 5 matatalino, nagbaon sila ng extra na langis para sa kanilang para. Yung 5 hindi matatalino, wala silang baon na ekstrang langis para sa lampara. Na-late, sabi ng leksyon natin, na-late yung nobyo. Kung kaya't inantok yung mga abay. Hanggang sa dumating ang anunsyo. The announcement came. Here comes the groom. Parating ng nobyo. Nagising yung 10 abay. Nakita ng 5 hindi matatalinong abay na papaubos na yung kanilang langis. Hindi na sasapat iyon para sa magdamagang selebrasyon. Kaya't nirequest nila sa 5 nilang kasama na matatalino yung may baon. Kaibigan, pwede bang pahingi ng konting langis? Anong sagot ng 5 matatalino? Naku, pasensya na kaibigan. Yung baon naming langis ay eksakto lamang para sa magdamagang selebrasyon. Kung gusto nyo, bago dumating yung nobyo, punta kayo sa bayan, bumili ng langis. Umalis nga yung 5 para bumili ng langis. Habang sila'y wala, dumating ang nobyo, pumasok ang nobyo sa loob ng bahay, kasama yung 5 matatalinong babaeng abay at isinara yung pinto. Habang ang pagdiriwang habang sila'y nagdiriwang, dumating yung 5 na bumili ng langis. Kumatok sila sa pintuan. Amo, papasukin nyo kami. Lumabas lang po kami sandali para bumili ng ekstrang langis. Anong sabi ng nobyo? Di ko kayo kilala. Di ko kayo kilala. Ganon din ang kaharian ng Diyos. Sa kaharian ng Diyos, may mga iba naghahanda. Pero yung paghahanda ng iba, hindi lubusan. May mga naghahanda naman ng lubusan. Todo-todong paghahanda. May sapat na langis na dala.
Kaya't pagdating ng Panginoon, yung mga naghanda ng lubusan, sila ang kanyang papapasukin sa kaharian. Yung mga hindi lubusang handa, sila ay mapagsasarahan. Pansinin natin, ano nga bang ibig sabihin ng paghahanda dito? Ano nga bang kailangan upang matulad tayo sa 5 matatalinong babaeng abay na handa para sa pagdating ng nobyo? Sa talinghagang to, mga kapatid, ang nobyo ay ang Panginoong Hesus. At ang mga abay ay tayo. Tayo. May iba sa atin na lubusan ang paghahanda para sa pagdating ng Panginoon. Yung iba naman, hindi. Ang langis dito ay pwede nating interpret sa dalawang bagay. Una, ang langis ay pwedeng sabihin na ito ay ang presensya ng Espiritu ng Diyos at ang pangunguna ng Espiritu ng Diyos sa buhay ng isang mananampalataya. The oil here represents the Spirit, the Holy Spirit of God. If we submit ourselves fully to the Holy Spirit, for sure, we will be found by the Lord when He comes again, fully prepared and be allowed to enter the kingdom of God, the kingdom of heaven. Kapag tayo'y lubusang nagpasakop sa Espiritu ng Diyos, pagdating ni Kristo, tayo'y kanyang masusumpungang handang-handa, kung kaya't papapasukin niya tayo sa kanyang kaharian. Kapag hindi naman natin lubusang isinukong ating buhay sa Espiritu ng Diyos, hindi tayo nagpasakop sa Espiritu ng Diyos ng lubusan, ibig sabihin, ngayon, dahil linggo, nandito tayo sa simbahan, pero Lunes, balik tayo sa dating gawi, sugal, alak, negosyo, bisyo, pandaraya, mata pobre, manhid, walang pake sa pangangailangan ng iba, palaaway, parang balewala yung napakinggang mensahe at napag-aralan sa Sunday School sa araw ng linggo. Yun po yung masasabing hindi lubusang nagpasakop sa Diyos. Hindi lubusang nagpasakop sa banal na Espiritu. Baka sa panahon na gumagawa tayo ng hindi tama, sa panahon na gumagawa tayo ng hindi naayon sa kalooban ng Diyos, yun ang pagdating ni Kristo, masusumpungan niya tayong hindi handa. Baka iti kanito, panagaramit tayo ti banbanag, asaan na makayayo ti sangwanan ti Diyos, kat isuti kanito nga iyumay manan ni Kristo, masangputan na tayo asaan na nakasagana. Kat no saan tayo nakasagana, saan tayo makastrik iti pagarian na. Kapag tayo'y kanyang madadatna na hindi handa, sinisigurado ko, hindi tayo papapasukin sa kanyang kaharian. Kahit na ano pang sigaw natin, Panginoon, Panginoon, sumasamba naman ako paglinggo, di ba? Dumadalo naman ako ng Bible study, di ba? Online.
At kapag Sabado, may Bible study rin sa amin, dumadalo rin naman ako ng Bible study, di ba? 2 araw yun. Paano yung 5 araw pa? Ilang oras lang yun? Ilang oras ba sa isang araw? 24 oras. Sa 24 oras na yan, ang mga ginagawa ba natin ay gawain ng isang taong handa para sa muling pagbabalik ni Jesus? Sa 7 araw sa isang linggo, bawat araw ba, 24/7 ba, na tayo'y nakahanda para sa muling pagbabalik ni Jesus? Is the Spirit in full control of our lives? Let us examine ourselves. Usisain natin ating mga sarili. Friends, as we prepare ourselves for the second coming of the Lord, we must plan for it. And we must plan purposely. We must plan for it purposely. Dapat sadya na inihahanda natin ang ating sarili para dito. Sadyang inihanda natin ang ating sarili para dito. The wise virgins took some reserve oil with them before they went to welcome the bridegroom. But the foolish ones failed to take any reserve oil. So when the groom arrived at an unexpected time, the foolish ones realized that their torches were going out and they did not have any reserve oil with them. The purpose for which they went was to hail the arrival of the bridegroom with brightly burning torches. Their purpose was defeated because of their unpreparedness, and consequently, they were condemned. Ano ba ang iyong purpose kung bakit ka sumisimba, nag-aaral ng Biblia? Upang lumalim ang iyong kaalaman kay Kristo, upang lumalim ang iyong pananampalataya kay Kristo, upang sa ganun ay mamuhay ayon sa kalooban ni Kristo. Pero, kung ginagawa lang natin yun, 2 araw sa isang linggo, at hindi 24/7, madidefeat po, matatalo yung purpose ng inyong pagsamba, at pag-aaral ng Biblia. Pangalawa, how do we prepare for the second coming? How do we keep our lamp burning? We prepare prayerfully. We prepare prayerfully. Kumusta po ang inyong prayer time? Kumusta po ang inyong mga pananalangin? Ilang beses po kayo nananalangin sa isang araw? Or, tanong, ilang minuto kayo nananalangin sa isang araw? How many minutes do you pray each day? Our life must be a life of prayer. Maaring, habang may ginagawa tayo,
We begin the day with prayer. Paggising natin, tayo magpapasalamat sa Diyos. At yung panalangin na yan ay patuloy hanggang sa matapos ang araw. Paano? Sa bawat gawain natin, Lord, gabayan ako. Ang Panginoon ang lagi nasa isip. Ang Panginoon siyang laging tinatawag upang sa ganun ay tulungan at gabayan tayo. Sa bawat gawain, sa bawat pagluluto, Panginoon, i-bless mo ang aking pagluluto, nawa masarapan ang aking pamilya, nawa mabusog sila, at nawa patuloy kaming pagpalain. Sa bawat paghuhugas ng plato, dapat ang diwa natin ay nasa diwa ng pasasalamat ng panalangin. Sa bawat panonood ng telebisyon, sa bawat panonood ng Netflix, ng YouTube, di na masyadong uso ang TV eh. Netflix at YouTube na eh. Sa bawat pagbukas ng Facebook, ng Instagram, ng Twitter, sa bawat pagsagot sa mga messages sa Viber, text, messenger. Parang pastor naman eh. Paano kapag nagbibiroan kami ng kaibigan ko? Aba, pwede pa rin magpasalamat. Thank you, Lord, kasi meron kong kaibigan na nakakabiruan. A life of prayer. A life of prayer. So, we plan purposely. We prepare prayerfully. Lastly, we must pursue positively and persistently. That which we have planned and prayed over, we must execute well with confidence and perseverance. Yung ating plinano at ipinanalangin, dapat isakatuparan natin na sigurado tayo na magagawa natin at ito'y patuloy na gagawin. Hindi natin ito titigilan. Siguradong may mga oposisyon, may mga haharang sa atin, may pipigil sa atin, pero di dapat tayo titigil. Sa oras na hinawakan natin yung pala, dapat natin itong gamitin sa paghukay. Hindi po tayo makakapaghukay kapag hindi natin ito aapakan, lalagyan ng pwersa, at itutusok sa lupa. Wala po tayong mahuhukay kapag hawak lang natin yung pala hanggang dun lang. Friends, constant and faithful performance of our duty is the best preparedness to meet the Lord. A purposeful planning, prayerful preparation, positive and persistent pursuit must characterize our preparation. Pagplanuhan natin ito, ipanalangin natin ito, isagawa natin ito, at di tayo titigil sa paghahanda. Mga kapatid, ito ang mensahe para sa atin ngayon sa linggong ito. Let us prepare for the coming of Christ. Let us prepare and plan for this preparation purposely. Let us prepare prayerfully and pursue positively and persistently. For in this, we'll be likened to the 5 wise bridesmaids who were welcomed in the wedding celebration.
Mahalin tulad tayo sa 5 matatalinong abay na pinapasok sa kasalan, sa handaan, sa selebrasyon. Let us prepare. Prepare for the coming of Christ. Prepare. For the Lord is coming. The Lord is coming. Magandang umaga po sa ating lahat. Maipaay dagiti sagsagot ket maawagan dagiti ushers. Daton mi kan kadagitoy asagsagot o Dios awatem kadi. May ayo ka kadik kadagitoy adaton mi. Bendisyon nam dagitoy aramatem kadi wapo tapno. Mabalin mi pay ngay pakamuti na santuan nanagan mo. Kayitad adupay at tao ken kayitad adupay apaset. Bendisyon nam dagita nakmo na ipay kadagitoy. Agtuloy kadi nga watan dati parabor mo. Patuloy nawang tanggapin ng mga anak mo na nagsibigay sa mga to, ang iyong pagpapala, ang iyong biyaya. Magalak ka nawa, O Diyos, sa mga alay namin. Magalak ka nawa. Gamitin mo mga to upang mas marami pa ang makakilala sa iyo, upang mas may bahagi pa ang iyong ngalan sa ibang dako. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Kadua
saat ko imatangam, mas masul ko kat tiugasam, tapno dumaldalus daytoy biag. Sikalang ti umdasapu, amang natal na puso, makagasti na sakit ko, ket magpunas ti ladingit ko. Kas iti kinantami wapo, aramidan na kami kas mayalubog itinakam mo. Sika tinagapuan ti biag mi, agpayturayin kami ngarod kan ka, si uray kami wapo iti kayat mo. Dawatan mi, imatangam ka diti kasasaad mi ita. At dati daduma ka na kami, agdaldalan, iti parikot, at dati problema, daduma ka na kami, at daan iti sakit, nakadasa iti pagidaan, nagiti daduma ka na kami, agdudwa, maburiburan, masapul da, ang malawlawagan. Si kalang wapo ti umdas iti biag mi, si kalang o Diyos ti makabael, amang ipaay dagiti amin nakasapulan mi. Si kalang wapo ti makaagas kay tinasakit mi. Si kalang wapo ti makabalin ang mga mangpunas ti ladingit mi. Gapuna si ka ti kumamangan mi, si ka ti masitgan mi. Amum wenamum o Diyos, o Jesus, ti kasaad kan kasapulan mi. Badangan na kami, tulungan na kami, kaasyan na kami. Awatan mo't wapo, tigiti pagyaman mi. Yaman kami, kaligita doa parabor mo kada kami. Agyaman kami, ti panangaywan mo kada kami. Agyaman kami, ti panangdangag mo, kadikarkararag mi. Panginoong Diyos, o Jesus, aming manunubos, nagpapasakop po kami ng lubusan sa iyo. Panginoon, batid mo ang aming pangangailangan. Batid mo kung ano ang pinagdaraanan namin ngayon. Batid mo kung anong sitwasyon na kung saan kami naroon ngayon. Batid mo kung sino ang nangangailangan ng tulong pinansya, kapayapaan sa pamilya, sa relasyon. Batid mo kung sino sa amin ang nangangailangan ng kagalingan, kung sinong may sakit,
Sino yung mga nasa ospital at nasa kama dahil hindi makabangon? Kung kaya't Panginoon, sa inyo kami lumalapit, sapagkat alam namin na kayo lamang ang siyang makakatugon sa mga pangangailangan ito. Alam namin, Panginoon, na kayo lamang siyang maaring makapagpagaling sa mga sakit na nararamdaman namin, makapagbigay kalutasan sa mga problemang pinagdaraanan. Batid namin, Jesus, na kayo lamang at wala nang iba pa. Kung kaya't muli kami lumalapit sa iyo, pakinggan kami, kaawaan niyo kami. Ihanda niyo kami, Panginoon, para sa inyong muling pagbabalik. Nawa, kapag kayo'y bumalik, kami inyong masumpungang handang-handa, lubusang nagpapasakop sa banal na diwa, lubusang nananampalataya, patuloy nananampalataya. At sa inyong muling pagbabalik, Jesus, nawa, kami inyong isama sa kalangitan at kami magsisitipon-tipon doon na sumasamba sa iyo. Panginoon, ito po ang aming panalangin, ito ang aming pagsamo. Pakinggan kami. Amen. Amen. Pagmalinan ng kadwa po, natulog nga dipan mo, Espiritum ti idam kanyak, ketagikwan kaday tuy biyag. Mga mahal na kapwa mananampalataya, mga kapwa naghahanda para sa pagbabalik ng Panginoon. Narinig natin ang hamon. Narinig natin ang hamon ng Diyos sa atin. Humayo kayo at patuloy na maghanda para sa kanyang muling pagbabalik. Humayo kayo at ibahagi ang mensahe ng paghanda para sa muling pagbabalik ni Jesus. At sa inyong paghayo at patuloy na paghanda, sumahin nyo ang pagpapala, pagkalinga, sumahin nyo ang biyaya, ang kagalingan, ang gagaling sa ating Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Bendición di Dios eterna ka para murna eterna pamilyam di masakbayam tawinan na santuan bendición di Dios kanan eterna. Itat na tunggal lumay ka, itat na tunggal mapan ka, mabigbig ko mati pusong, bendisyon